Picture siya. Kapele. Ano nga to? Basin na na si... Tama nga t-shirt. Batang saan ito, bigo? Titit. So, welcome to Kevin R Stories. Sayop di ang vlog. So, we're on our way sa among FLUVIAL parade, sa among first ever FLUVIAL parade. Na heavy na late kayo, alas 3 dapat bular ka ang bangka. So, paper. On our way sa among first ever FLUVIAL parade. Diba? Gubot ang light. Mga bleachers na yung bleachers. Wonderful lagi din. So, bato din siya. Hello bang? Check, buhi ka pa din sa Pasig. Like, grabe ka buhi ang ilang gabi. So, namin sa Santo Niño Parish, no? Albreed? Lugsa ko sa iyo. Ayan ka daw. Ayo, ko'y hulog. Pila ka buko? Hindi, magaling. Buong ko si Kuyo. Ay, magtulangin ang mama ni mo. At tumingkiyar sa bulan. Nawa na may tao ko niya. Nagyakan niya. Ako nanilagyan na yan. Ay, Kuya Jomar. Wala na mag-ingon ni Kuya. Nagsakay naman. Tingnan mo siya. Ay, malapit mo yan. Ngayon ka na siya. Video. Welcome to Kevin R Stories. Lahat sa lobas na ng kuwan mo yung kanang siga-siga. Abi mo na akong git-git. Hayag mo di ay. Rex! Okay na mo na. So na ang Team Tisa, Team Capitol, o Team Tovme. Kapuhan na niyo. Hello? Hi guys, welcome to my guys. Uy, turog mo. Puno ako man. Asan ni? Si Mama ni Sir, si Mama. Uy, my Ang kanya, may video. No, ganyan ito nagsikon. Wala gid eh. Ayaw pagkantuha diri tay. Salamat kay Lisen ka ako sila. Wala ko flash. Pila na lang ka. Picture ka sa tanong niyo, nila sa akin. Picture is Iga may Iga Ida ko
Jumar, kumpiyansa diya ha. Masag ito ka po dito sa ubos bayot. So nihayag na ang horizon. So welcome to the club. Saman. Naunap ta nito, guys. Ibimon goat ang mga yads. Hey, hey. Kamu na sa akin. Welcome to Kevin R. Stories. So kana sila no nangadto pero pabaliko na sila kay dili sila allowed wala pa kanang align. So mo nang gipabalik sila tanan dira mo agi ang Santo Niño da Somalia. So kana no nindot kay kuha no ini ka Kevin na mo tsaka na siya. Hanap tao din guys, o darao pa, darao. O mga tao na siya. O diba, o kanda o mga tao. Nakadalan diya ang mga media. Jawab. Sunana ang senyor.
Ay, sa ba ya?